Touchdown, Gubat, Sorsogon. Dumating na tayo dito sa Gubat, Sorsogon gamit tong sleeper bus ni Bicol Isarog. Brand new sleeper bus made from Vietnam. So sa mga taga Sorsogon, makakatikim na tayo ng sleeper bus na bago, made from Vietnam. POV ng nakahiga dito sa sleeper bus ni Bicol Isarog. Kahit pa nakataas pa yung paa mong ganyan or magpaikot-ikot ganyan. So nandito tayo ngayon sa Bicol Isarog Terminal sa Cubao, Quezon City. Sasakyan natin ngayon itong bagong sleeper bus ni Bicol Isarog. So itatry natin ngayon kung ano nga bang feeling sakyan nitong bagong sleeper bus. Para rin ba siyang bus sa Vietnam? Yung bagong sleeper bus ni Bicol Isarog bound to Gubat, Sorsogon. So sa mga taga Sorsogon, makakatikim na tayo ng sleeper bus na bago, made from Vietnam. So aalis yung bus ng 6:30 in the evening. So it's already 6:18. Ilang minutes na lang mabiyahe na tayo papuntang Sorsogon. So ito yung bagong terminal ni Bicol Isarog sa Cubao, Quezon City. So bagong renovate to. So as you can see, bago yung ticketing nila, mas maaliwalas, mas maayos ang pila, maganda na yung kanilang area. So dito naman, after mo makabili ng ticket, dito naman yung waiting area nila. Ang laki na ng pinagbago. Meron ng mga bilihan ng pagkain. So dito naman yung CR. So mas pinalinis, mas pinaayos na terminal ang meron ngayon si Bicol Isarog. Andito na yung mga pasahero. Then meron din sa taas. So ngayon, purely mga bus lang yung andito sa bay. Mas maayos, mas safe. So tignan naman natin ngayon yung second floor nitong terminal ni Bicol Isarog. So meron silang tinatawag na VIP lounge. So akyatin natin. Kung puno na dun sa baba, meron ding area dito sa taas na pwedeng pagstayan yung mga pasahero. So yan, may mga electric fan, maayos yung mga upuan, mga bago. Then meron ding CR dito. Then, kung nakasakay ka sa sleeper bus or sa Lazy Boy, meron silang tinatawag na pay lounge. So, ang pay lounge nila merong bayad na 200 pesos. Pero kapag nakasakay ka sa sleeper bus, free ang access dito. So, tignan natin kung ano yung meron dito sa loob. So, aircon, tsaka may free coffee. Yan, so malamig. So, may TV, at may free mineral water. So, magpahinga. Ito ka muna. Yan. O ngayon, paano bang sistema ngayon dito? So, tatanggalin mo yung sapatos mo bago ka umakyat. Then, magpo-provide sila ng plastic. Para, of course, syempre, yung loob ng bus, malinis, walang putik, walang dumi from shoes ng mga pasahero. So, mas malinis na bus ang meron ngayon. Tatanggalin natin yung sapatos. Wag! Napaka-alaga naman ng... Thank you! Sabi sa akin, sinasampal sapatos ko. Saan tayo? Anong L1? L1, 2, 3. So ito, dito tayo sa baba. Oh, L1. So, yeah. Ngayon, yung bag natin, dito natin lalagay sa baba. Yan. And then yung sapatos, so ito yung sapatos natin. At least naka-plastic, hindi madudumihan. So, meron sila dito, shoe holder. So, yung mga sapatos, dito natin lalagay. Para at least malinis. So, ayan. Hello sir, this is a complimentary blackhead pa. Okay, thank you. Pero ito, free lang siya today. Maiden trip. Free siya. Dahil first passenger po Oo. kayo dito, meron kayong complimentary blackhead. Pero Sa akin. the next day, Siyang bayad. 295. 295. Kung saan mabibili?
Sa counter. Dito sa counter natin. Okay. Thank you. Hi sir, good evening. Welcome to Bicol Sarog Ultimate Sleeper Bus. Dahil kayo po ang kauna-unahang pasahero ng sleeper bus, meron kaming hinandog na blanket para sa inyo. Hindi mo kaya. Sir, thank you. Thank you po. Gano'n! Parang gusto ko niya pa-picture mo. Ito tayo ngayon sa Arcobia para mag-pick up ng ilang pasahero sa from Cubao. Nag-pick up sila ng pasahero dito. Kaya naman dito merong mga pagkain na pwedeng bilhan saglit. Pero siyempre limited time kasi pick up lang naman para hindi madelay yung biyahe natin. So, yun, bumili lang tayo ng buko juice. Kumain ng konti. Kasi after nito, pagbilaw na yung next stop natin. So, tara. Ay, sorry po. Sige po, okay lang. Sorry ha. Tapos, kahit go up like this. Yes, ma'am. Yes. Sa may komportable hawak. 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 Okay, kaya. Dito po, nandito po kami driver po. Pwede po. Papayin ko po kayo mga concern. Sabi niyo na po tayo. Alright. So, ito yung sleeper cabin ni Bicol Isarog. So, nasa lower cabin tayo ngayon. So, ma-experience natin kung ano nga bang feeling ng nandito sa lower cabin compared dun sa upper. So ngayon, ano bang meron dito sa sleeper cabin ni Bicol Isarog? Anong difference niya sa mga ibang sleeper bus na na-experience natin? Basically, kung ano yung nakikita nyo ngayon is same ng mga sleeper bus sa Vietnam. So kung ano yung nakikita at nasasakyan natin sa Vietnam, ganito yung specification, yung design, yung configuration niya. Pakita ko sa inyo kung ano ba yung meron dito. Ito yung front POV natin. So meron siyang lagayan ng tubig dito. So dalawa yan. So meron dito isa, and then ito yung isa. Then ngayon, ano ba tong nasa harap natin na to? So ito, kung halimbawa bumili ka ng pagkain, pwede kang kumain dito. So imbis na TV yung nilagay ni Bicol Isarog dito sa kanilang sleeper cabin, nilagyan nila ng tray na parang sa aeroplano. So, 'di ba sa aeroplano yung mga upuan natin doon may sarili kang tray. So, ito meron din siyang sariling tray. So, yan, kung pwede ka magbaon, bumili ka sa stopover, pwede ka nang kumain. Kanina nakita nyo na merong pinrovide silang plastic para sa sapatos. So, meron ditong lagayan ng sapatos. So, kung tawagin shoe holder. Since wala siyang foot box or tagos yung paa mo, nakapaglagay sila dito ng shoe rack. So, dito mo ilalagay yung sapatos mo. So, pag sumakay ka ng sleeper bus na to ni Bicol Isarog, pinahuhubad nila yung mga sapatos and then meron silang pinoprovide na plastic. Malinis. Unang-una, bakit? Ano advantage, no? Para hindi rin madumihan yung mga beds at yung sahig, di ba? Siyempre, sapatos marumi. Saan natin itatapak mo lang din dito sa sleeper bed natin. So, parang hindi mabababoy yung mga bed. Then, ito naman yung ating cellphone. So, meron tong charger dito. So, meron din siyang Type-C. So, and then, merong USB port din. So, dito, lagay mo yung phone mo. Meron siyang ilaw dito. And then, dito rin, ambient light. Then, para mamatay naman yung ilaw dito sa cabin, meron ditong switch. So, ito yung switch. So, ayan. So, patay na yung ilaw. Yun nga lang, meron ditong side light dun sa windows. Control na ni driver yan eh. Meron ka rin namang
privacy curtain. So, sarado mo yan, kabilaan. Meron ding privacy curtain dito. So, ayan. Diba, para kang nasa Vietnam. Ganito rin yung sa Vietnam eh. Kung sarado mo. Ayan. So, may velcro rin siya para at least eh, hindi siya bubukas kahit na maalog-alog tayo dito. So ngayon, itong sleeper bed ni Bicol Isarog, kung makikita natin dito, anong difference niya dun sa mga nasakyan nating sleeper bus? Ang difference ng sleeper bus ni Bicol Isarog sa mga naunang sleeper bus dito sa Pilipinas, itong bed na ginamit nila is sobrang lapad. So, ito ho. So, pwede ka pang may katabi. Diba? Anong advantage nitong ganito kalapad na bed? So, una, syempre, makapagpaikot-ikot ka rito. Kahit anong pwesto mo, pwede kang tagilid-tagilid na ganyan, diba? So, yun yung advantage ng malapad. Kaya nila naisip na mag-come up sa malapad na sleeper bed para at least yung pasahero mas maging komportable, mas relax. Kahit magpaikot-ikot tayo dito, mas magiging komportable sa pasahero. Tapos ngayon, meron din siyang seatbelt. Siyempre, kung halimbawa tulog ka, kailangan naka-seatbelt ka, diba? So, parang seatbelt din sa aeroplano, yung lap belt. So para ma-adjust naman natin itong tilting ng bed natin, meron ditong adjustment. So, flat na yung ano. Ang advantage naman nito, kung gusto mong flat na flat, yan, flat na flat yan. So, ang difference naman nitong sleeper ni Bicol Isarog is itong bed is napa-flat. As in, flat na flat talaga. Parang yung mga sleeper bed din sa Vietnam na naipa-flat mo. So, kung meron kang dalang unan, patong mo dito, then makakahiga ka na. At meron din naman siyang adjustable na unan. So, yan. Pwede mo payusin. I-adjust. Pakita ko lang sa inyo kung anong feeling nung nakahiga ng ganito. So, yan. POV ng nakahiga dito sa sleeper bus ni Bicol Isarog. So, napaka-komportable kasi sobrang lapad talaga niya. Siguro kung meron kang kasamang bata, nabanggit din nila kanina na kung meron kang kasamang anak, pwede mo silang itabi rito. Then meron siyang discount para dun sa pamasahe. Kung baby pa, maliit pa siya, ang alam ko free siya, hindi ako nagkakamali. Pero ang bawal dito, yung halimbawa girlfriend mo, asawa mo, hindi ka pwedeng magkatabi. Separate na pamasahe yun, separate bed. So tigisa kayo. Ayan, pwede kang paikot-ikot na ganyan. O, diba? Tulog na tulog kang ganyan. Yun yung feeling niya. Para kang hinihili lang dito sa loob ng cabin. Siyempre, ang kainaman lang din talaga dito is may privacy ka. Wala kang katabi. Wala kang nakikitang kahit na sinong pasahero. So, sarado mo lang tong kortina. Hindi ka may istorbo, kumbaga. Pag sinabing sleeper bus, literal na sleeper bus. Matutulog ka lang talaga dito sa gaya from Manila to Bicol. Tulog ka. Kakain ka na lang dito sa mga stopovers nila. Ngayon, tulog kang ganyan. Ayun yung point of view. Diba? So meron din silang pinrovide kaninang blanket na embroidered with the name of the company, Bicol Isarog. Sabi nila kanina, since maiden trip ngayon itong bus, may promo free blanket. Maganda rin, makapal din yung kumot nyo. So gamitin natin siya. So ngayon, by the next day, hindi na siya free. Sa kasawiang palad, hindi na siya free. Naging free lang siya dahil ito yung unang biyahe nitong bus. Nagkaroon lang din sila ng promo. So, tinanong natin kung magkano ba yung ganitong kumot. Nasa 290 or 299 pesos itong kumot. So, mabibili to dun sa terminal nila sa Manila. Gusto nyo ng souvenir or kailangan nyo ng blanket, diba? So, okay yung blanket niya, makapal. So, yan, ganyan ang mangyayari sa'yo dito. So, pag sumakay ka ng sleeper bus ni Bicol Isarog, ganito ang point of view mo. So, tagilid kang ganyan.
Kahit anong pwesto mo, komportable ka. Kahit pa nakataas pa yung paa mong ganyan, or magpaikot-ikot ka ganyan. Ayan, pinatay na ni Kuya yung ilaw. Siguro, pahinga muna tayo. Kalalabas lang natin ng Manila. Next stop, Pagbilao for the meal stop. So, lip muna tayo. So yun, it's already 11:30 na. Gabi. Na tayo sa McDonald's Pagbilao. Kain muna tayo. So yun, nakabili na tayo ng burger, fries, tsaka soft drinks. So, kapag naka-sleeper ka, naka 2x1, naka lazy boy, kadalasan ang first stopover ng Bicol Isarog is dito sa McDonald's. Meron siyang separation sa mga regular na bus nila. So, yung mga regular bus nila, ang stopover dun sa mga regular meal stop. So, pagka medyo nasa executive class ka, like yan, yung mga lazy boy, then ito yung sleeper bus. Dito sa McDonald's yung first meal stop. Pero yun nga, fast food ulit tayo. Ang burger lang binili natin para mabilis. Busog naman tayo at kumain tayo kanina dun sa Arcobia. So, ito yung sleeper bus. So, maraming mga tulog. Maraming hindi bumangon. Kasi para kang nakakwarto rin eh. Kain lang tayo dito saglit. Para at least yung kinain mo, bumaba, nakatayo ka. Natin nung bata pa ako, naalala ko, meron ng pag-uwi kami ng Bicol, meron ng stopover si Bicol Isarog sa McDonald's. McDonald's stopover, medyo nasososyalan ako. Kasi kalimitan, regular na bill stop lang. Kaya lang yung nagpasimula ng mga stopover na McDonald's. Alala ko yung McDonald's Chaong pa, yung kanilang unang meal stop. Hanggang sa lumipat dito sa area ng Pagbilao. Ayun lang, nasososyalan na ako dati kasi sabi ko, wow, McDonald's. Ngayon, narealize ko na stopover dito. Hindi na ako ganun excited. Unlike before nung bata na excited ka rito. Ngayon, tumanda ka na. Parang, McDo, okay. Ngayon, tumanda ka, lagi ka na kumakain ng McDonald's. Naging conscious ka na sa sarili mo kasi lagi ka naka-fast food. Alam mo, masama. Oily foods. No, okay lang kasi magandang idea sa meal stop tong fast food kasi mabilis sila mag-serve, pwede na yung food at alam mo malinis, tama yung presyo. 30 minutes meal stop, mababayin natin yung kinain natin. Higa ka na naman eh. Next stop natin, Naga. Biyahe tayo ng mga 4 to 6 hours pa siguro. Ito na, kasabak na tayo sa malubak na kalsada ng Quezon. Yung CR nila rito, walang bayad eh. Kalimitan sa mga CR dito sa mga meal stop sa Bicol, laging may bayad. 5 piso, 10 piso. Ibang mga bus ni Bicol Isarog merong ito yung bago nilang hired na V12 2x1 bound for Tabaco. Sleeper natin, Volvo. Then merong Scania doon sa Bicol. Lazy boy. Siyempre, of course, Scania yan, di ba? Kasi pinakamalinis ng Scania. Pinakamaalaga ang Scania. Yung Bicol Isarog. So, Naga lang naman ang biyahe na ito. Regular Naga. Nagtabi yung dalawang tao. So, ito yung una nilang tao. 2x1. So, tara, akyat na tayo. Next stop, Naga. Yeah. Okay, natin ulit ang ating sapatos dito sa plastic. It's already 12 midnight. Alis na tayo ng Pagbilao. First meal stop natin, McDonald's. Takbo ulit tayo from Pagbilao to next stop, Naga. Siguro it takes 6 hours. Diretso tayo ng Sorsogon. Ang challenge natin ngayon is
magbalikan ng Sorsogon, Manila. Tulog ng tulog. Pero hindi, since nakatulog tayo kanina, medyo kuha tayo ng clips ngayon dito sa area ng Quezon. Mag-record tayo ng mga videos. Kamusta ang performance niya sa Ahon, sa Lubak, Akyatan, di ba? Gumanda na yung daan dito. Grabe lubak ditong area na to. Yan Naayos. Kala mo buwan dati itong area na to. Morning. Morning. Katuloy ko yung katakbo ko. Oo, tulog na tulog ako sa takbo mo. Hindi ko naramdaman yung lubak ng Quezon. May iwas. Oo, pero grabe. Tulog na tulog ako. Para ako inihale ni Kuya. Thank you, sir. Kapit tayo, sir. Sige po. Check ko yung diesel. Dito na tayo sa Naga. It's already 6 a.m. in the morning. Alas 6 na umaga dito sa Naga. 6 hours tayong bumiyahe from Pagdilaw to Naga. Medyo smooth driving lang si Kuya. Ito, lalako po. Ito, ayoko dyan sa scan mo. Breakfast tayo Oh, doon sa grabe, may ang mga ganda. kuwan, sa mga SUV niya. O sa unahan ng truck, kaya doon nakapark. Ngayon ko lang ulit nakakita ng ganito rito yan. Ay, gano'n. It's already 8 o'clock in the morning, heading to Gubat, Sorsogon. Nandito tayo ngayon sa Kamalig, Albay para silayan tong Magayon na Mayon. Ngayon lang nagpakita sa atin ng malinaw na malinaw, may konting usok pa. Welcome tayo ng Mayon Volcano ng Bicol via sleeper bus. Ni Bicol Isarog syempre. So yan. Very clear na clear si Mayon. Nung Wala kang makikita dyan na 4. Kahit tulog yan, alam nila kung sursugon ng... Ay, salamat, sursugon na. Matining na eh. Pagpapaling-paling nga, yun. Lopez pa yan. Quezon. dagat din yan. Dagat yan. Oo, diretso na yun doon sa Masbate. Paikot na yan na tulang. Community Fish Landing Bus. Ano? Sorsogon City. Sorsogon Bay. Ganda.
bus din pala rito. Dito nakataya yan. Kaya, kung meron lang ka. Hindi na ako diretso yung terminal, kaya ito ako karahin. Oo. Pang-video naman. Touchdown, Gubat, Sorsogon. Dumating na tayo dito sa Gubat, Sorsogon gamit tong sleeper bus ni Bicol Isarog. Brand new sleeper bus made from Vietnam. So dumating tayo ng around 10:20 ng umaga. Medyo delay dahil sa dami ng mga hintuan, dami ng mga nagpa-picture sa mga terminal. First sleeper bus imported, made from Vietnam dito sa Gubat, Sorsogon. Ito yung bagong sleeper bus ni Bicol Isarog dito sa Gubat. Ito na tayo, uwi na si Kuya eh. So ito, ayan, yan ang sleeper bus ni Bicol Isarog. So mamaya babalik tayo dito ng hapon para umuwi ng Manila. Nag-check-in lang talaga tayo dito sa sleeper bus para matulog, pumunta ng Sorsogon at bumalik ulit ng Manila. So ito na yung gamit natin. Balik tayo mamaya. Ano Kuya ang oras mamaya? Dito na lang din pipick upin. So, mga ano oras kami dapat nandito? Kwarta sa po. 3:45. Sige kuya, mamaya na lang ulit. Thank you, thank you. Ambulance. First So, alis na si kuya. Abot yun sa tama. Kaway muna kayo sa vlog. Shout out. Shout out. Shoutout po! Shout out First time dito sa Gubat. May sleeper bus na. Oh, picture tayo. Okay. 1, 2, 3. Chopa. Ulit ngayon sa terminal ng Gubat, Sorsogon para sakyan ulit itong sleeper bus ni Bicol Isarog. So it's already 3:35 in the afternoon at nag-aantay ng mga pasahero itong sleeper bus ni Bicol Isarog. So first time ni Bicol Isarog magdala ng sleeper bus dito sa Sorsogon. So tingnan natin kung mapupuno ngayon itong sleeper bus, but sa ngayong month, medyo lean season, hindi gaano karami ang mga mananakay sa Bicol, going to Manila, going to Bicol. So let's see kung meron pa rin at mapupuno tong sleeper bus ni Bicol Isarog. Pero so after dito sa Gubat, dediretso to ng Sorsogon City. So tingnan natin kung mapupuno to dun sa SM Sorsogon. Magpipick up din sila dun. So ayan. So ito yung sleeper bus. So yung mga tao dito sa Gubat, Sorsogon, lahat sinisili para makita nila itong bagong sleeper bus dito sa Gubat, Sorsogon. Yan, may mga sumasakay para magpicture, tignan, pakita sa family nila kung ano itong bagong bus dito sa Sorsogon. So hindi lang sleeper bus yung nandito sa Sorsogon. Siyempre, meron ding Scania. Hindi pampahuli ang Scania, di ba? Yung Scania nila rito ay 2x2. So lahat ng Scania na tumatakbo dito sa Sorsogon ay mga 2x2 with CR. So yan, pinalitan pang alas 4 rin tong Scania na 2x2.
So itong Scania, 2x2 seats to na may CR. Yan, may CR nga siya. So 2x2 seats na may CR. Ilang seaters to kuya? 45 seats. So yan, meron sa Scania. So yan, nandito ulit tayo sa sleeper bus ni Bicol Isarog. So dito tayo nakapwesto ngayon sa upper cabin. So number 1, tanggalin mo muna yung sapatos mo at meron silang pinoprovide na plastic para dun sa mga sapatos. Ngayon, itong aking backpack, dito natin lagay sa paanan para mas maayos. Ngayon, ito yung upper cabin. So meron siyang adjustable na unan. Then pwede mo ring i-adjust tong pinakang bed. Pwede mo siyang gawing flat, pwede mo siyang naka-tilt kung gusto mo nakaupo ka lang or nakahigang-higa. So ngayon, paano tayo aakyat dito sa taas? Kasi mas madali sa senior pumasok dito sa ibaba kaysa umakyat. Nahirapan sila dun sa taas eh. Pakita ko lang kung paano aakyat dito sa taas. So, meron ditong butas para gahagdagan. Then, pag aakyat mo, hawak ka rito sa handrail. Then, patalikod para mas madali. Diba? So, ito yung upper cabin niya. Sorsogon City, SM Sorsogon. So, ito yung pinaka-terminal nila. CTEX kung tawagin. So, mayroong Raymond. Mas marami-raming bus na nagte-terminal dito. So, ito yung mga bus enthusiast na taga Sorsogon. Yan. Nandito para tignan tong bagong sleeper bus. Nabangan din talaga nila yung sleeper bus. Para picturean, para silipin, tignan. So ito yung local terminal dito sa Sorsogon City. Ang sabi ni Kuya kanina dito, meron ng mga nakabook online. So dito sa manifesto, meron ng galing Gubat, merong CTEX, then meron tayong pick up ng Daraga, Polanggi, tsaka Nabwa. Pinakamarami daw is yung Nabwa na nagbook. So dito sa Sorsogon City, nag-aantay lang din sila kung may mga magwo-walk-in. Then diretso na tayo. It's almost 4:30 na ng hapon. Ang possible na departure natin mga around 5 o'clock or 5:30 in the afternoon. Dire-diretso na to papuntang Cubao. Let's see kung ilang oras natin naabutin yung biyahe pa Manila mula rito sa Sorsogon. So ang pamasahe dito sa sleeper bus ni Bicol Isarog from Sorsogon is 2,700. So sa 2,700, meron ka ng sariling cabin o sariling kwarto dito sa loob ng bus. Sige. Thank you. Thank you. Pickup station Daraga Albay. So ito yung booking and terminal ng Bicol Isarog dito sa Daraga. Pick up lang ng pero parang isang pasahero, dalawang pasahero lang dito. Then alis na rin tayo. 6:43 dito sa Daraga. Next stop Nambuana.
Tingnan natin yung kanilang terminal dito. So, very simple terminal. Yung simpleng terminal lang, may upuan kasi kadalasan pick up lang naman dito eh. So, yun, nandito na tayo ngayon sa Daraga Albay. It's already 6:57, almost 7 o'clock in the evening. Nandito tayo ngayon sa upper cabin ng sleeper bus ni Bicol Isarog. So, ngayon, ano bang pakiramdam ng nandito sa upper cabin? So, for me, kanina magmula Sorsogon City papunta rito sa Daraga, medyo maraming kurbada dun sa area na yon. Wala naman masyadong lubak, pero ang feeling ng nandito sa upper cabin is para kang nasa duyan compared ng nandun sa baba. Nung bumiyahe tayo kagabi, nandun tayo sa lower cabin. So dun sa baba, ramdam mo yung talbog ng suspension, although hindi naman ganun ka tagtag kasi air suspension siya. Medyo nakakailang lang kasi may konting pakiramdam dun sa pag nalulubak. Okay naman so far, medyo hindi mo lang ganun kakita yung view dun sa labas kasi masyadong mababa yung dahil nasa lower cabin ka, mababa yung view mo. Unlike dito sa taas, kitang-kita mo yung view, scenic view dun sa labas kasi medyo elevated ka. Kung ako papipiliin, mas gusto ko dito sa upper cabin sa ganitong posisyon ko kasi of course kung ikaw senior citizen or PWD or pregnant, hirap ka talagang umakyat sa ganitong double deck. Mas maganda na i-reserve mo dun sa lower cabin para hindi ka na rin mahirapang bumaba or lumabas or pumasok. Kasi dito sa upper cabin, medyo may konting kahirapan din talaga na umakyat. Pero yun, ang advantage dito, parang nasa duyan. Parang kang hinihili. Hindi naman nakakahilo. Depende na lang din sa'yo kung talagang mahihiluhin ka sa biyahe. Advice ko lang, wag mong i-full recline o ipa-flat tong bed mo para hindi ka mahilo. Kasi so far ako, pag nakababa siyang babang-baba, nahihilo ako. So, ayan yung feeling mo nakahiga dito sa sleeper ni Bicol Isarog. So, So, pick-up station ng Bicol Isarog dito sa Nabwa. So, ayan. Already 8 in the evening. Alas 8 ng gabi. From Sorsogon, nandito na tayo sa Nabwa. Pick-up ng 7 pasahero. So, even naka-sleeper bus ka, pwede ka mag-book kahit nandito ka sa Nabwa. Pwede ka mag-book ng sleeper bus. So, pipick upin ka dito sa pick-up station nila. So, ito yung terminal ng Bicol Isarog dito sa Nabwa. So, touchdown na Nabwa Camarines Sur. 8 in the evening, dumating tayo dito sa Nabwa via sleeper bus. So, next stop natin is Nagana. Doon na tayo mag-dinner. So, yun yung meal stop natin. So, yung mga tao rito, nagpipicture talaga dito sa bawat terminal, bawat pickup stations ni Bicol Isarog. Pinipicturean ng mga tao sa terminal, mga empleyado nila. So, first time nga naman nila makakita ng ganitong sleeper bus from Vietnam. Yung baby siguro mas better ng baby.
Dito po. Ma'am? So, touchdown Naga. So, nandito tayo ngayon sa Naga Camarines Sur. So, ito yung sariling stopover ni Bicol Isarog dito sa Naga. Meron silang sariling restaurant at sa likod yun yung mismong garahe nila. So, merong Scania. Ito yung Scania natin. Kain tayo? So, tara. Kain tayo sa loob ng kanilang restaurant. New piece. So, ito, meron silang barbecue. Masarap na yung barbecue nila rito. Tapos, Balik ko naman yan dyan. so, yung ulam, 200. Yung barbecue 100, isang stick. Ito tayo ngayon sa Pagbilao, Quezon, McDonald's Pagbilao. So it's already 3 o'clock in the morning. So last meal stop natin dito sa Pagbilao, McDonald's. Ilang oras tayo nabot? Nagmula alas 5 ng hapon sa Sorsogon City up to now 3 o'clock ng madaling araw, bumabiyahe na tayo. So ilang oras yun? 10 hours na tayong bumabiyahe. So ilang oras na lang? 2 hours or about 3 hours nasa Cubao, Quezon City na tayo. Ang sarap, puro lang ako tulog. So para lang ako nag-check-in sa hotel. So yun, 24 hours na tayong nakasakay sa sleeper bus. Masasabi natin na itong mga sleeper bus na to talaga kung anong yun talaga yung ibig sabihin ng sleeper, kung anong tawag sa kanya, sleeper bus. Tulog talaga ang mga gagawin mo, wala kang gagawin kundi matulog. So rate natin from 1 to 10 to mga sleeper bus. Sabi natin na no bias. Pag bumiyahe ka, di ba, ang hanap mo naman talaga is pahinga, tulog, hindi pagod yung hanap mo eh. So, 10 out of 10, rate natin to ng 10 out of 10 kasi tulog talaga tayo sa biyahe. Pahinga, komportable, maayos yung tulog natin, hindi matagtag, maganda yung suspension ng bus, hindi maalog, hindi nakakahilo, maayos yung mga serbisyo ng driver, aakyat yung mga pasahero dun sa upper cabin, talagang ina-assist nila sa aircon, sobrang lamig, may privacy yon. Isa sa number 1 na nagustuhan ko dito sa sleeper bus, meron kang privacy. So sarado mo yung kortina, tulog ka kahit paikot-ikot ka dun sa loob ng cabin mo, wala kang may istorbong katabi o kapitbahay mo o kapwa pasahero mo. So yun yung benefits at advantage ng sleeper bus. So 10 out of 10, sulit. Sa 2,700 na pamasahe from Manila to Sorsogon and Sorsogon to one way yung 2,700 pa Sorsogon. So sulit na sulit. Ayun, you should try this new sleeper buses ng Bicol Isarog. So, yeah, good morning guys. It's already 6 o'clock. 6 o'clock ng umaga. Nakarating tayo ng Cubao. So, I'm a friend, pretender. Kuya. Dito na nga sir. Oo. Salamat, kuya. Thank you rin. Sa ulitin. Ang bus natin. So, 6:30. Parating tayo dito. Sobrang traffic. Baba na tayo para makauwi na tayo ng maaga. Back to reality.